Ang ina. 5:30 na, hindi pa gising ang puta. 5:30 na, hindi ka po bangon. May shoot tayo, gago. 5:30 ng hapon? Oo. Ano ba gagawin ngayon? Gago, UFC. So mag-aalas 8 na ng gabi. Ang lupit kasi ng kainuman ko kaninang umaga. Alas 10 na ng umaga ay ayaw pang tumigil. Woo! So, tayo magsasayang ng araw. UFC Ready Recipes Caldereta naman ang gagamitin natin ngayon. Putangin na mo! Isa pa. Utak! Gago! Tangin ng aso. So ayun nga, mabalik tayo sa ating episode. Nandito na ngayon tayo sa ating pangalawang episode ng UFC Challenge. Kung saan gagamitin natin UFC Ready Recipes para gumawa ng kung ano-anong sarsa ngayon. Ang gagamitin natin sarsa ay kaldereta. At katulad nung first episode, gagawa tayo ng 4 na putahe mula dito. So, let's go! So, ang unang dish na paggagamitan natin ng ating UFC Ready Recipes Caldereta ay cheesy beef empanada. Akalain mo yun, pare. Pwede kang gumawa ng empanada gamit ang UFC Ready Recipes Caldereta. Grabe talaga. At magsisimula yun sa 2 1/3 cup of flour. Wow. 1 egg. Grabe naman. Ang galing magbukas ng itlog. Di lang magbukas. About 1 teaspoon of white vinegar. Konting-konti lang. About 1 teaspoon of salt. Accurate and precise. Wow. Half cup ng butter or margarine. Bahala kayo. Parehas naman okay din yan. Siwain lang natin ng medyo maliliit. Medyo lang. Ngayon natin yan. And enough water just to turn it into a dough. About 1/3 pero mas okay na konti-konti lagal kasi madaling magdagdag, mahirap magtanggal. Madaling magbitaw ng salita, imposibleng bawiin. Tandaan yan. Aww. Tapos, forgive me for I am to use my hands right now. Para kayong gumagawa ng short crust pie dough, pero hindi. Parang pero hindi. Parang MU, parang kayo pero hindi. Diba? Ano sabihin ng MU? Mga ulul. Kala ko mag-un. Mag-un. Kung tulad nyo, at sumobra ang tubig ko, dagdag lang kayo ng harina. Konti at a time. Hanggang makakuha lang kayo ng yun nga, medyo doughy na consistency. Galing mo kasi. Sukat pa. Ang ina, daldal pa, gago. Dal pa. O yan, pag medyo ganyan ang itsura ng inyong dough, may chunks ng butter ng konti, pwede nyo na siyang i-wrap ng plastic and rest nyo siya for at least 30 minutes. Pwede sa ref, kung masyado mainit sa labas, pwede sa labas, kung mainit yung ref nyo. Okay, so gagawin natin ngayon ang palaman ng ating cheesy beef empanada. Painitin lang natin ang ating wakali. Kaliwa pala yun. Kawali. Lagyan natin ang ating oil of your choice and alam nyo na ang choice ko, chicken oil. Pag medyo mainit na ang ating kawali, pwede nating ilagay ang pinagsama-sama nating sibuyas, bawang at carrots. Bakit sabay-sabay? Hindi ko alam eh. Joke lang, malakas naman kasi yung apoy. Kaya magigisa naman siya ng sabay-sabay nang wala magiging issue. Siguro after 1 minute, pwede nyo nang ilagay ang inyong half kilo ng ground beef. Igisa nyo lang siya hanggang matuyo, mawala ang water content at medyo matusta ng konti yung karne. Kapag tuyo na ang ating giniling mixture, and medyo yan, may browning na sa edges, pwede natin itong lagyan ng ating UFC Ready Recipes Caldereta. Kalain mo yun. Pwedeng gamitin sa empanada ang caldereta. Wala sumasagot. Iyan! Ay! Sorry. Nilalaro ko si Luna eh. Iba nilalaro mo. Yan, lutuin lang natin yan hanggang magmantika siya at mag-evaporate yung mga excess na tubig ng sauce na nilagay natin. Pwede nyo rin palang siyang lagyan ng anghang at this point. Nasa sa inyo na yan. Nasa inyo na yan. Walang problema. Kung ako, lalagyan ko yan ng anghang. Pero hindi ko gagawin kasi... Ba't di ko gagawin? Sige, pahinga ako ng anghang. Nang maisip na rason eh. Labuyo flakes. Pero pwede kayong gumamit ng kahit anong anghang of your choice. Na ng konti,
At timplahan na natin. Black pepper, konting asin. And nasa sa inyo na yan kung lalagyan nyo ng asukal. Basta hanapin nyo yung timplang masaya kayo. Ngayon, pag okay na yung timpla sa inyo, ilipat nyo ng lalagyan, palamigin nyo, bago nyo lagyan ng cube na keso. Kasi pag nilagyan nyo to ng keso ngayon, wala, matutunaw lang yun. Sayang naman, di ba? Nga. Sarap. Finally, oras na para i-assemble lang ating empanada. Huwag ang dumi. Ay, marumi. Ay, salamat sa paglinis, ha? Mhm. Utang na loob ko sa yun. Okay. Utang na mo. Luna naman! So, ito ang ating cheese na kinubes lang namin. Ha? Hindi kami pumili. Hindi kami pumili ng melting cheese kasi dahil nga empanada yung gagawin namin, kapag natunaw, tatagas dun sa... Luna! Tatagas dun sa empanada and masisira yung mantika natin. So, non-melting cheese ang pinili namin. Ito ang ating ground beef na tinimplahan natin kanina ng ating UFC Ready Recipes Caldereta. Paghahaluin lang natin silang dalawa. Yung kung gaano karaming cheese, bahala kayo. Pag okay na sa inyo yan, tabi nyo lang. And prepare na natin ang ating dough. Konting harina. Mas ang ating dough. Handle it gently. Handle it gently. Ngayon, karaniwan ng mga empanada dough na nagagamit ko before is niro-rolling pin pa. So hindi na. Pare, kurut-kurut lang yan. Kurut ka ng ganyang kalaki. Yan. Tapos, just i-flatten nyo lang. As best as you can. So yeah, i-flatten nyo lang siya with your fingers. Kuha lang kayo ng inyong filling. Huwag masyado marami. Ay, tingin ko okay lang yan. Then, tiklop nyo siya like this. Itiklop nyo yung gilid like this. Then, form the shape of the empanada na. At this point, you can trim the edges. Wow. If you want. This is a purely optional step. May accent. And pinch in some more. And now you can trim the edges. Lalalim. Just fold it, overlapping each and every time. That's basically it. That's your empanada. Ito na ang ating empanada. So, just do it with gawin niyo sa lahat. Naubusan. Tapos prito na, naubos pare. Kala ko magaling na ako eh. Medyo maraming mantika sa medyo malalim na wok, medyo mainit na temperatura. Piprito na natin ang ating medyo masarap na empanada. Huwag nyo i-crowd, ha? Please. Yung sapat para, makapag-swimming pa sila ng konti. Can do it in batches. Actually, luto na yung palaman natin and yung pinaka-wrapper naman natin is, medyo manipis lang naman. So, this won't take 6 minutes. Less than 6 minutes, So, gusto lang naman natin is maluto yung manipis na harina natin and mag-brown siya ng konti. Ganyang kulay, I think. Kung mahilig ka sa maputi, it's fine. Kung mahilig ka sa maitim, it's fine. Okay na, pero ako, I prefer, somewhere in the middle. Sarap naman Mabilis yan. ang init, puki ng ina. So, prito nyo lang lahat and yun. Ang susunod na lulutuin naman natin ay, wow! Pork barbecue Shit. gamit ang UFC Ready Recipes Caldereta. Kalahating kilo ng baboy at isang balot ng UFC Ready Recipes Caldereta. About 4 tablespoons ng asukal. Ang galing ng asukal namin, hybrid. Brown, tsaka slightly brown. Soy sauce, about 4 tablespoons din. Garlic powder, mga 1 to 2 tablespoons. Depende kung gaano mo kasarap gusto. Smoked paprika, optional para lang medyo may lasang siya. Smoky, ng konti. 1 teaspoon. Pamintang durog. About, siguro 5 pieces ng kalamansi. 5 ba yan? 6 pala. Sorry. Sorry na. Tawa ka, ditanggalin ko isa. O yan, 5 na uli. Huwag kayo iiyak. Tiga lang. Again, sama nyo balat. May lasa yan. Kung di kayo naniniwala, huwag nyo isama. Okay lang. Ano ang problema dun? Gamit ang ating mahiwagang kamay. Lamutakin lang natin. Kasi masarsa. O yan, so imamarinate lang natin to for 30 minutes and gagawa tayo ng barbecue sauce with the same ingredients. Pakita ko sa inyo. Actually, lahat ng ingredients na nilagay natin kanina, yun lang din ang ilalagay natin dito. 1 pack ng UFC Ready Recipes Caldereta. Asukal ulit, pero this time medyo damihan natin. Paminta, smoked paprika, garlic powder, soy sauce, and kalamansi na hindi nyo ipipiga dito, i-reserve nyo lang yung juices. Lipat tayo sa kalan.
So basically, lulutuin lang natin to hanggang matunaw ang asukal. Kapag nalusaw na ang asukal, paki-adjust ang lasa nito according to your preference. Kasi this will make up most of the taste of your barbecue. So kung ano magiging lasa nito, yun na halos yun. Etong kalamansi, sa huli nyo ilalagay kapag nakapatay ng apoy kasi mas malalasahan nyo lang siya kasi nagdi-dissipate ang lasa ng kalamansi pagka sa umpisa nyo nilagay eh. Ayan. Again, pag okay na sa inyo, patayin nyo. Off fire, ilagay ang calamansi juice. Adjust lang yung lasa, and pag okay na, okay na. Okay, so ang ating barbecue ay handa nang matuhog. So, meron kami ditong stainless na barbecue stick. Pwede kayong gumamit ng normal na barbecue stick, basta bababad nyo lang muna sa tubig for at least 30 minutes. Kasi kung hindi nyo gagawin yon, masusunog. Basta i-weave nyo lang siya. And be patient, pare. Mabagal lang. Nasa sa inyo na yan kung gaano nyo kahaba gusto, gaano nyo kataba gusto. Kung okay sa inyo yan, di proceed to the next tuhog. Gawin nyo lang yan sa lahat ng barbecue nyo and pwede na tayo mag-ihaw. So eto na ang ating barbecue, nakatuhog na at handa ng lutuin. Eto na ang ating baga, handa ng lumuto. Pamilyar na naman siguro kayo sa aming grill setup. Bricks lang, mga idol. Hindi kailangan maganda, kailangan effective. Pahid-pahid lang at ikot-ikot lang. Patutustahin nyo lang yung asukal doon sa karne. Pakakapalin nyo lang yung coating and kailan natin maluto. Pag medyo ganyan na yung tusta, tingin ko pwede na yan. Ang susunod nating lulutuin gamit ang ating UFC Ready Recipes Caldereta ay chili con carne at magsisimula yan sa kahit anong dry beans na meron kayo. Meron kami ditong dried pinto beans na nabili namin sa grocery. Kung gaano katagal, depende na naman kasi yan eh. So, i-check nyo talaga pero start checking at 20 minutes. Dagdag na lang ng oras kung kailangan. Pwede rin kayong bumili ng nakalatang beans na luto na. Eh, medyo mahal kasi yun eh. So, walang budget si Ninong eh. Kaya, dun muna tayo sa dried. After more or less 20 minutes, ready na ang beans natin. Pwede na siyang kainin. Set aside lang natin siya habang binubuo natin ang ating chili con carne. Maglagay ka ng oil of your choice and of course, chicken oil. Pag mainit na ang ating kawali, pwede natin lagyan ng pinaghalong bawang at sibuyas. Lutuin lang natin for more or less 1 minute lang. After 1 minute, pwede nyo lagyan ng bell pepper and carrots. Lutuin lang natin for siguro mga 3 minutes. After mga 3 minutes siguro, pwede nyo nang ilagay yung ground beef. Half kilo. Lutuin lang natin hanggang medyo magmantika, matanggal ang tubig, and medyo matusta yung karne. Kapag okay na ang inyong giniling at medyo ganyan ang itsura, pwede nyo lagyan ng 2 pakete ng UFC Ready Recipes. Caldereta. Luna naman, lagi nakaharang. Kukulo naman siya agad, tapos sinaan agad natin low fire. Ngayon maglalagay tayo ng cumin seeds. Pwede kayong gumamit ng cumin powder, pero di ko makakita yung cumin powder namin. Cumin seeds na lang. Ano ang problema yan? Actually, mas masarap ngayon pag nakakagat mo. Next, smoked paprika. Yung medyo marami, mga 2 tablespoons. Kapag medyo naaamoy nyo na yung cumin, yung paprika, nagmamantika na ang inyong mixture, pwede nyo siyang lagyan ngayon ng chocolate. Yes, pare, chocolate. Pwede kayong mamili na cocoa powder, kahit anong chocolate na gusto nyo. Parang, kahit matamis, a little bit of sugar won't hurt. Pero eto, meron kami ditong unsweetened chocolate. This is also probably the best time to put your spicy element. Yan. Meron kami ditong labuyo flakes. Kaya nyo na yan. Malaki ka na. Lutuin nyo lang siguro for 9 decades. O yeah, pag okay na siya, pwede nyo siya lagyan ng tubig. Dahan-dahan lang. Kahit hindi pa kumukulo, pwede natin ilagay ang beans natin. Beans, recta. Tapos hintayin nyo lang kumulo, add water if needed, adjust the seasoning, adjust the thickness. I-adjust nyo yung thickness niya by reducing. Huwag kayo maglalagay ng kahit anong starch dyan. Kill the heat. Pwede na yan. Pwede nyo patayin yung apoy habang tinatapos yung timpla. And that's basically it, pare. May chili con carne na tayo. Okay, so tulad ng huling recipe na ginawa natin noong ating first episode, gagayahin natin ang recipe na nasa likod ng packaging ng UFC Ready Recipes Caldereta. Sabi dito, sa step 1, in a large, pakuluin daw yung karne hanggang lumambot.
So, ito ang ating pressure cooker. Pwede kayong gumamit ng kaldero. And, ang ating beef, lalagay natin dito and yun nga, pakukuluan lang natin hanggang lumambot. Kapag medyo malambot na ang ating baka, pwede natin lagyan ng dalawang UFC Ready Recipes caldereta. Kasabay nun, pwede na rin natin ilagay ang ating pinaghalo-halong patatas, carrots at bell pepper. At na tayo bang kailangan gawin ngayon, kundi ang maghintay, lumapot ang sarsa, at magsaing. After more or less 15 to 20 minutes of simmering, ayan na siya. Nag-reduce down na siya and sarsa na siya at hindi na siya sabaw. Tangina tol, may nakalimutan ata tayo. Ano? Kanin. Regarding na, uy. Yan. Yan ang Ninong Ray na alam nyo. Ito ang tunay na Ninong Ray. Okay, so nakagawa ulit tayo ng 4 na potahe gamit ang ating UFC Ready Recipes caldereta. Diba? Meron tayo ditong, of course, the traditional caldereta. Bakit? Meron ako. May kutsara ako dito. That is written at the back of the packaging. Sobrang dali. Literal na nagpakulo lang uli kami ng karne. Pinalambutan, nilagyan ng sarsa, patatas, carrots, bell pepper, and that's it. Meron pa siyang ingredients na hindi ko na ilagay kasi kalimutan mong bilhin. Sorry po, God bless. Again, natikman ko na to kanina, so hindi na ako mapapawaw dito. Nagawa rin natin siyang chili con carne. Wala kaming nachos, so papapakin na lang namin. Dapat to lalagay mo sa nachos, alam mo yun. Oo. Wala eh. Papak-papak na lang. Your basic cheesy beef empanada. Pare, bibiyakin ko to. Sana makuha ng maayos. Diba? Ready ka na ba? Ready ka na ba, Ian? Bibiyakin ko na. Siyempre. Yan. Diba? Hindi na siya masyado umuusok. Kasi gusto ko siyang kainin. Tama to isa. Yung pastry kasi na ginamit namin dito, is merong butter. Diba? Kaya it complemented well with the caldereta sauce. Kasi nga, caldereta is usually made with dairy. Diba? So it's actually very good, sa totoo lang. And dito, sa ating pork barbecue, yung thumbnail natin pare. Hello, Erwan. Kaka-follow mo lang sa akin kanina. Pwede kang mag-PM, wag kang mahiya. Mwah. Dito sa barbecue, I basically treated the UFC Ready Recipes caldereta as ketchup basically. 'Di ba? Usually kasi ang Pinoy barbecue may ketchup siya. So, tinrato ko siya as such, diba? And again, it's no surprise na gagana siya, 'di ba? Kasi it's like honestly, it's like ketchup. Putang ina, English Pwede ka pa rin ako ng magtagalog. English, pare. Ano ba yan? Ano ba nangyari sa akin? Pwede ka magtagalog, ah. Super basic, super easy, and super delicious caldereta, pare. As in, dahil ako ay nakagawa ng 4 na putahe gamit ang ating UFC Ready Recipes caldereta, hinahamon ko kayo na galingan nyo. Kayo rin, di ba? Tag nyo ako, and comment nyo dyan sa baba, message nyo sa akin, and gusto kong makita kung anong mga kaya nyong gawin kasi ano ideas eh. I mean, yung hamon na yan, ano yan eh, para sa akin talaga yan eh. Hindi naman lahat, alam ko eh. Pwede nyo bigyan ng content, di ba?